si Chicks and welcome to my channel. For today's vlog, tuturuan ko kayo ng basic Japanese language. Alam niyo ba na may tatlong paraan ang pagsusulat ng Japanese? Una, hiragana, ikalawa ang katakana at ang ikatlo ang kanji. Hiragana ang basic Japanese alphabet, samantala bawat hiragana ay may katumbas na karakter sa katakana. Magkaiba lamang kung paano ito isulat. Madalas ginagamit ang katakana for foreign words, samantala ang kanji ang pinakamahirap sa lahat dahil mayroong ilang libong kanji, ngunit ito ang pinaka-common sa mga Hapon. Ngayon, ang focus natin ay ang hiragana. Let's start! A. Sundan ng stroke kung paano ito isulat. Again, 1, 2, 3. Ang A ay mayroong 3 strokes. I. Ang I naman ay may 2 strokes. 1, 2. U.
Alright, last one. Yay! That's all for today. For our next vlog, katakana lesson. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!